Alright, so itong yarn na to is nabili ko siya sa Shopee. And I think galing siya ng Indonesia. Ngayon, 4 pieces yung nabili ko ng mga rolls. And unbox na natin. So, hindi siya naka-box. Naka-plastic lang siya. So, ingatan natin. Baka mamaya masama yung pinaka So, kakaibang klase ng yarn siya. Unlike dun sa mga yarns na nabili ko, mostly made or 100% acrylic. Ito naman is paper yarn. So, ang sabi, 100% paper. I bought 4, pero meron siyang freebie. Wow, may freebie pa. So, ito yung binili ko talaga. So, I bought this. Lalagay ko rin sa screen kung magkano ko siya nabili. So, bumili ako ng white. So, ang nakalagay dito is crochet yarn. Yarns 100% paper. Nakalagay doon 8 to 10 ang pwede na crochet hook para sa ganitong klaseng paper yarn. So, ang soft siya, pero makikita mo medyo may crumpled ng konti. So, they come in different colors, pero ito lang yung mga nagustuhan ko na color. Ang alam ko is pwede siyang gawing mga ano bang pwedeng gawin dito? Yung mga hats, ganon, mga summer hats. Pero, because it's made of paper, yun nga lang, yung durability niya is hindi natin masabi. Siguro marami din siyang use. Like, pwede mo siyang pang gift wrap. Yung itatali mo, imbis na twine. But, because it's quite expensive, I don't think na, well, pwede rin naman siya, depending on your choice. So, I have this one, Onitsuga. I think that's the brand of this paper yarn, or knitting and crochet yarns ang tawag. So, ang nakalagay, hand wash, do not bleach, do not tumble dry, do not iron. Oh, meron pala nakalagay na ganon. So, ibig sabihin, pwede pala siyang i-hand wash. So, nakaka-intriga ito kasi first time ko lang magkaroon ng ganitong klaseng yarn, and I was really I got really interested kasi nga first time kong nakarinig ng paper yarn, and I've seen a fellow crocheter on YouTube na ginamit niya to in one of her purses. Ang ganda naman ng purse na ginawa niya, and na-amaze lang ako dahil ito yung ginamit niya na pang crochet doon. So, ito yung ginamit niya for her project. So, for now, we'll do the unboxing kasi wala pa naman akong maipapakitang review
dahil I just opened this one and I've got 4 rolls. Medyo maliit lang pala siya. So each roll has 100 grams, 127 meters. So ganun lang siya. Doon sa picture, parang ang laki-laki niya. Pero pag pala sa actual na ano lang siya, medyo mali, kasing laki lang siya ng size ng mga to 20 grams. But believe it or not, they're 100 grams per roll. Yun. And of course, meron din siyang binigay na freebie, which is this one, simple knit. And ano ba to? In Japan ba to? So, hindi natin mababasa kung ano to, pero feeling ko it's from Japan. Ano siya, novelty yarn. And I think it's about 15 grams. Let us see. Siguro 15 grams lang siya kasi, ayun, 30 grams siya. So, most of the yarns from Japan surplus are like these. They come in small balls, mga 30, ganun, 25, 30, 50 grams per roll or per skin. Ganun lang usually ang mga available sa kanila ng mga yarns na nakaganito. So, very soft siya and nakakatawa naman kasi may freebie pala tayo. So, bala ko sa project na to is gumawa ako ng summer hat and I was thinking na I can use just 2 colors. Pero dahil nga sa liit niya, I'm not sure if I could use just 2 rolls. Siguro baka makonsume ko lahat. So, all in all, I have 400 grams of these kasi 100 grams each. So, yeah, I hope magamit ko silang lahat. I specifically chose this color kasi ang ganda niya sa mata, saka I love brown color. And sayang walang pink, and so yung available na lang is yung ganong color, and then they have white, so tinry ko na rin kumuha. And makikita nyo rin sa screen kung magkano ko siya nabili. And ang seller yata nito is from Indonesia. So, I'll show you in my next videos, in one of my next videos, kung ano yung mga project na magagawa ko out of these paper yarns na nabili ko. But for now, that's just the unboxing, and I hope that you enjoyed the holidays. And I hope that I'll be showing you more of the projects in the next couple of days. And yes, I wish you all Merry Christmas. And keep liking, commenting, and subscribing to my channel for more free patterns. Have a good day. Bye.